Kalbo ka po ba sa personal? Putang ina mo! Tarantado, gago, inutil, bubok! Tatanong mo kung kalbo ka sa personal, putang ina mo ka, nalunod na rito. May nakita ka bang buhok sa ulo, putang ina mo? Huwag kang taka, putang ina mo lumayas sila. Bobo, putang ina mo ka. Mike, putang ina ka, yan ang huling comment ko dyan. Putang ina mo. Tatanong ka kung kalbo ako personal, nakita mo naman kalbong hayop ka. Tatanong ka pa, putang ina mo ngayon, hindi ka na makapag-comment, no? Putang ina mo ka. Gago, inutil. Putang ina mo ka, pinapahalata ng kabubuhan mo, putang ina mo ka. Tatanungin mo ako kung kalbo ka sa personal, gago. Nakita mo naman kalbo in live? Nakita mo naman kalbo yung ulo ko sa live video? Magtatanong ka ba kung kalbo ba akong personal? Hindi ka magbobong inutil yung putang ina mo ba? Alam mo naman kalbo, tatanungin mo pa kung kalbo? Bobo, karantado, inutil. Putang ina mo ka. O speaking of inutil, good morning nga pala sa mga taka, inutil, mga bobot, mga bugok. Ha? Good morning sa inyo ha, sa mga bugok dyan, inutil. Magandang umaga sa inyo.